napakamahal. So, pumapatak na $68. So, dito tayo ngayon sa unlimited. Ano natin? So, yan o. Unlimited car wash tayo hanggang July 15. Hanggang July 15 na lang to. Dito tayo sa Unlimited Wash Club Members Fast Lane. So, dito ang lane para sa mga special. Ito. Dito, makikita mo yung ano dito. Minsan, tinatype nila dyan kung hindi na malabas sa sistema. Yung plate number. So, unlimited car wash hanggang July 15 na lang ako. So, okay. Fill up with chemicals. Sorry, let's go. I-check nila. Okay, car wash. Ayun, no? Nalabas ba yan system? Tataas yan pag na-check na nila. Yung plate number ang basis niyan. So, antayin lang natin na magbukas yan. Sa ating free unlimited car wash. Hindi naman free. May bayad, syempre. Pero, I think $20 a month for 2 months. Then, pag after 2 months, mag-i-increase na yan ng $49. So, ayan. Okay, let's go. Unlimited, kaya inaano ko na lang siya. Inaaraw-araw ko kung pwede. So, unlimited car wash for 2 months hanggang July 15. Ang ating binayaran. Pag hindi mo sila i-update, baka charge ako ng $50 the following month. Pagkatapos ng July 15, mahirap na. So, double check ko. So, ang ating free unlimited car wash unlimited pagka hanggang July 15 unlimited car wash. Okay. Unlimited car wash tayo hanggang July 15 na lang ang ating unlimited car wash. July 15. Anong araw yon? I think Thursday yata. Anyways, limited car wash tayo. Surayes. Chemical guys. Unlimited car wash. Kaya kung gusto mo, ako hindi na ako nagpapalinis ng diretso na ako sa bahay pagkatapos. Gutom na ako eh. Pero kasama sa package yun. Ayan o. Yun. Ayan o. Unlimited car wash. Neutral. Okay. So, yun o. Yan, nilisan nila. Hanggang July 15 na lang ang ating unlimited car wash.
Tururu. Mainit ngayon dito sa California. Kaya, unlimited car wash tayo. Ah, parang maulan. That's it.